kwentuhan mo nga kami ng pinagdaanan mo. Tinatanong ko po kasi kay um, Pastor Paul kanina, Kano nga ka katagal bago ka naging pastor, bago, bago ka sabihin na, oh sige, gagraduate ka na sa pagiging brother at gagawin ka ng pastor? <laughs> Matagal, kwentuhan? no? So, 2015 pa ako nag Full -time, full time sa church. Ibig sabihin, umalis ako doon sa work ko in advertising. Oh, advertising, and, oh, advertising ka dito. ako. I work with Makan, Publicis, wow. mga ganyan. Tapos I went to the church to work full time as a communications uh, coordinator. So, oh. from that time, ang nasa isip ko noon, gusto ko talaga maging pastor. Bakit? Kasi, 'di ba, parang from advertising tapos biglang pastor. Ano yung naging transition? Bakit? Ano ko, ito pangarap ko to simula bata pa. Prep pa lang ako, nakalagay sa yearbook ko. Ambition, to be a pastor. Oh. Correct. Pero nung lumalaki so, ako. Saan ang yun? Nung bata ka, naalala mo ba bakit? Hindi ko naalala kung bakit. Pero ang, ang tingin ko, kasi nakikita ko yung pastor, siya ginagalang, nakikinig yung mga tao sa kanya. Pag tumayo siya sa stage, lahat makikinegyo. So gusto ko 'yung ganoon. No? So eventually sa buhay ko nag nagbago-bago na ng direction eh. So kinalimutan ko na 'yung pangarap na 'yon. And also din ba kaya doon noong pastor dahil sa upbringing? Na ay, oo, 'Yung oo. pamilya yes, niyo yes. ay uh, religious. oh yes. ah, Okay, nakita mo rin yun. Hmm. So may impluwensya. Oo, oo, kasi bata pa lang ako, nag, pinapatong ako ng nanay ko sa lamesa kapag may party. Mm -hmm. Tapos magre-recite lang ako ng mga Bible verse. Wow. Ganoon. Okay pero kahit naging ganun yung foundation mm. may mga challenges Correct. may ano may uh, na may mga direksyon na napuntahan ka yes. pa kailan nagsimula yung paano nagsimula uh, siguro maayos yung paglaki ko talaga simula bata ako pero meron akong struggle pagdating sa mental health ko. Yung hmm. yung pag-manage ng emotion technically. Hmm. Magkadugtong kasi yan eh. Hindi mo pwedeng paghiwalayin na matino akong tao pero yung emotion ko, wala hmm. akong EQ, may EQ eh, 'di ba yung emotional coaching. Magkatuwang yan. Hmm. So, hindi pwedeng ang talita mo ang galing-galing mo sa school, dapat na ma-manage mo rin yung emotion mo. Okay. Uh -huh. Hindi ako naging magaling mag-manage ng emosyon. Yes. Okay. And ang naging ano ko noon, response ko noon, Uh, pag nagfe-fail ako, bumabagsak ako, or uh, nawala ako sa top, mm -hmm. sa takot ko, okay, kakanood ko ng... Kaya mga sa mga manonood po natin, kapag nakakita kayo sa palabas na sinabing patnubay ng magulang, ay kailangan. Kailangan, kailangan po talaga kayo. Kasi sa akin, nanonood lang ako. So, saan ko nakuha yung idea ng uh, self-hurting mm -hmm. or suicide? Yan napanood ko kasi sa mga TV sa mga eksena sa mga teleserye o mga balita. So naging escape ko siya. Mm -hmm. Sa ko pag may trouble sa bahay, pag mapapalo ako ng nanay, unahan ko na kaya. Sasantakin mm -hmm. ko na 'yung sarili ko para pag nakita ako, maaawa na lang sa akin, hindi na ako papaluin. Ginagawa mo 'yon? Yes. So habang lumalaki ako and and we thought it was nag a lang. <laughs> no? Pero mga magulang na nanonood ngayon, may habitual things pong contribution 'yan sa mga anak growing up and it can probably be their official response when trauma, when difficulties arrive. Ito yung automatic na naiisip nila. So sa akin, automatic pag parang feeling ko wala na akong control or natatalo na ako or nadidisappoint na ako, magse-self-hurt ako. Yeah. Kano Gaano katagal 'yon? Matagal. Uh, siguro the first time I I attempted to kill myself was in grade 4. Huh? Yes. Wala lang sa iyo 'yun, no? Hi, parang hindi parang mo iniisip yung... na realize kung na yung... anong mangyayari oh, pag, oh, pag, oh. pag pag ginawa mo 'yun, anong anong consequence. Yes, Wala yes. sa utak ko 'yan. Ang alam ko lang, pag ginawa mo 'to, you don't have to face the problem. Uh -huh. So ano ano siya talaga 'yung eh? pagtakas, pagtakbo palayo dun sa potential na problema. Nalaman ba 'yun ng parents mo? Yes. Na ganun naging habit mo. Ga Kailan na lang nila na discover or tinago mo ba sa kanila 'yan? Hindi. The the first time I did it, I told them about it. Nung nawala ako sa top one, nag nagtangka akong magpakamatay sa bahay. Lumaglag ako eh kasi tinali ko yung sarili ko sa kurtina. Tapos tumalon ako eh yung bakal ng kurtina ng bahay nung pe oh. peking bakal lang yun. <laughs> so pagtalon ko, nabali. Uh -uh. Bagsak ako. So aware naman sila. Kaya lang, parang ang dating kasi noon, kahit ako eh, naiintindihan ko. Ang dating noon, parang nag nagiiinarte lang ako. Mm -hmm. So hindi mo siya masiseryoso, hindi mo siya parang kailangan natin kumausap ng espesyalista para burahin ito sa sa mindset mo. So naandun 'yon palagi. Kahit matino 'yung aking paglaki, mm -hmm. yeah. 'yung official response ko emotionally, palaging saktan ko kaya 'yung sarili ko or ilagay ko 'yung sarili ko sa bingit ng danger. Mm -hmm. So, minsan naman, yung mga, na-realize ko, yung mga nagsusuicide, suicide I, I think there are some cases na hindi naman talaga nila gustong mamatay. Mm -hmm. But they want to put their, themselves in the, in the dire situation para may pumansin sa kanila, may mm -hmm. mag-reach out sa kanila, may mag-open up sa kanila. Mm -hmm. So, yun siguro yung naging lie sa utak ko na kung meron, kung gusto mong kontrolin ng tao sa paligid mo, gawin mo to sa sarili mo. That's a lie.